problema siya kasi inaaraw-araw siya, hinahanapan siya ng result. Kaya ang ginawa niya, bumalik niya dito. Pagbalik niya dito, sabi niya, iba pala doon, mas marami palang problema doon. Kasi bukod sa wala akong pera doon, wala akong chance na kumita. Kasi wala eh. Tambay ako doon eh. Kaya sabi niya, at least dito, mamroblema man ako dito, at least, pwede akong kumita. May possibility nakikita ako. Tama ba? Yun din ba yung nararamdaman mo ngayon? Yeah. Ano? sino yung may problema ulit? Taas ang kamay. Lahat. Ano problema nyo? Ha? Ah, yung iba, ang problema, And, alam nyo kasi yung problema, ano lang yan eh, actually, mabibilang mo sa kamay ang problema. Either pera, uh, health, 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 um, love life, yeah. uh, pag love life talaga, pag love life, di ba, yan talaga pinakamalupit yan. Yung pera, pwede mo pang matiis eh. Di ba, yung pera, pwede mo pang matiis kasi sanay ka naman walang pera noon eh, di ba? Di ba? Minsan nga, nakikikapi ka lang sa kapitbahay mo eh. Okay na eh. Patos-patos na yan, di ba? Nakuha. <laughs> minsan nga, yung, yung kapi, yung kapi nung kasamahan mo, minsan, kinukuha mo, di ba, nagagalit tuloy siya eh, di ba? So, yung pera, kaya mo eh. Pero yung love life, may, Parang medyo na alam mo kasi napakaano niyan eh pag diyan ka na problema, wala basag talaga yung dibdib mo. Alam mo yung parang ginaganon yung puso mo. Parang pinipiga. Ah. ouch, gawa ganon. Alam mo yun, meron nga 'di ba kahit marami kang pera pag tinamaan ka ng love life ng problema, 'di ba sa relasyon, sa jowa, wala, ubos ang pera mo, tama ba? Magmumupon ka eh. Ang mupon mo punta rito, punta doon, punta rito, punta doon tapos pag-uwi mo, siya pa rin yung problema mo. <laughs> di ba? Nakuha niya ibig sabihin? Yes. Oh. Yung health naman, problema sa health, kahit marami kang pera, pag health na ang problema, wala na, ubusin yung pera mo. Tama ba? Yes. Kaya nga, maganda dito, bukod sa kumikita na tayo ng pera, nagiging healthy pa tayo sa mga produkto. Palakpakan mo naman yan. Eh sir, bakit ganon? Dalawa lang ang, ano mo, ang, ang niresolba mo. Pera tsaka yung health natin. Paano naman yung love life? Ah, paano naman yun, di ba? Oh, Siyempre, pag marami ka ng pera, madaling maging sweet. Tama ba? Madaling maging sweet eh. Diba? Eh, pag mahirap ka, wala kang pera, paano ka magiging sweet? Mahal chocolate, mahal yung rosas. Tama ba? Saan mo siya dadalhin? Sa, sa ano Sa sa bukid. Hindi <laughs> ah, ba sa bukid eh ma ma ka papunta probinsya dito wala namang bukid eh. 'Di ba? Dito, meron ba dito? Sa Pasig? Antipolo, oh, siyempre sasakay ka rin doon. Alam nga naman? Magugutom pa kayo, 'di ba? Kakain pa kayo doon. Nako, ko sabihin. So, lahat po uh, pagka successful ka na, yung mga problema madaling masolusyunan. Pero pag wala kang hindi, hindi wala kang oh, parang hello ano hop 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 hooray okay okay na uh, sir dyan ka lang Patay mo ha? okay so masarap talaga pagka yumamang ka asensado ka pag nagkaroon ka ng problema, madali mo siyang masolusyonan eh. Tama ba? Sobrang dali. Kaya ang gawin nyo, uh, mas mag-focus kayo sa ano, sa pagkuha ng success nyo. ano keep forging ahead. Okay? Sa mga pinagdadaanan nyo, dun nyo makikita yung, yung ano, yung habang nakukuha mo yung success mo, dun mo nakikita na, wow, kasama pala talaga yung pinagdaanan ko kasi yun yung ingredient eh. Para makuha ko yung success. May natutunan? Yes! Okay, next. Palakpak. Allah! Alright, ano naman kaya sunod? Oy! Parang lumipat, no? Parang yung jowa mo lumipat sa iba. Eh. Okay, ulitin natin. Oh! Parang nagpalit ng damit, eh. Oh! Oh! dating jowa mo nga hindi na. Okay, sa so pakibasa. Ito, ito, makaka-relate kayo. Be prepared for a reseller who will quit or return the products. May ganyan, di ba? Mataw ka, Ito na, power! Nagpadala ng 8980, bumili ka ng package. Part, ito na yung ano mo, package mo. Wow, ito na yung account mo, partner. In-encode mo na. Tama ba? Tapos, after one week, nakausap yung... Minsan, asawa, di ba? Na negative, di ba? Ay, ma'am, sir, hindi na po ako tutuloy sa business kasi po ayaw ng asawa ko, ayaw ng ganito ko. Pwede po bang iripan ko na lang po yung pera? Pwede pa ba? O, anong 'di ba 'yun yung alam mo sa lahat ng mararanasan ng isang networker? Alam mo kung ano? Na pinaka nakaka, nakaka ano ba, kulbaon ka ba para mapasabi sa ba kakabahan ka. Ang pinaka makakapagpatibok ng puso ng networker yun yung mga taong sumali sa tapos binabawi yung pera niya po niya. Iba yung, iba yung tibok ng dibdib mo nun. Mas, mal, mas matindi pa sa broken hearted yun. Tama ba? Tugudug, tugudug, tugtug, -tug -tug. Ah, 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 kasi eh, parts, kasi ganito, ah, ah. Di ba ganun yung sasabihin mo? Utal-utal ka na. Kailangan maging prepared ka pagka ganun. Di ba? Eh, nagwawala na. Eh, pag hindi mo binalik, upu-post kita sa Facebook. Ano sasabihin mo? O oh, sige, sige, babalik ko na lang. <laughs> Ganun ba yung gagawin mo? Hindi, syempre, may mindseting yun, di ba? Kausapin mo yun. Unang-una, isama mo yung upline mo, di ba? Yun yung una. Syempre, damay mo yung upline mo. apply mo, mo, upline mo. Yung nag-invite di ba? O, upline, kausapin natin to, di ba? O, kausapin yung dalawa. So, dapat, pagkatapos ng usapan nyo, kailangan maintindihan niya na yung ibabalik niyang punan, ah, ibabalik niya yung ibabalik mong puhunan sa, na pinuhunan niya sa business na to, dapat alam mo ipapaliwanag, di ba? Anong papaliwanag mo? Ay e parts kasi ganito eh. Alam mo, naiintindihan kita kasi syempre, uh, parang nabigla ka kaso parts kasi ganito yan eh. Di ba? Ganito yung sistema natin eh. Pag nabili na kasi yung package, hindi na siya talaga pwedeng ibalik. Parang sa ano? Sa SM, di ba? Pag bumili ka doon, hindi mo pwedeng i-repan. Pwede mo palitan ng ng produkto. Tama ba? Eh dito, pwede naman eh. Gusto mo, ayaw mo na package B, package C naman, di ba? Kasi may option tayo, di ba? O package ko, kung ayaw mo na package C, package D, package D, di ba? Kung ayaw mo naman ng basic, gawin mo, standard. <laughs> di ba? Nakuha niya ibig sabihin. Kailangan marunong ka sumagot. Hindi pwedeng, o sige na. Imaginin mo, sampu ang magbabalik. Magkano yun? 90,000. Aabunuan mo? Hindi. Kasi bakit nabili mo na, na-encode mo na ito na panindigan mo na siya ay sumali na. Tama ba? Nakuha nyo? Yeah. Dapat meron ka mga pang ano dyan, pang proper mind setting dyan. Pati yung mag-quit. Ito na. O sige po. O sige po. Hindi ko na lang, hindi ko na babawiin yung puhunan pero ayoko na po. mag na po. Huwag niyo na akong kulitin. Ano sasabihin mo? O di mag-quit ka. <laughs> Ganon sasabihin mo? Hindi. Papa, itindi mo sa kanya. Parts, alam mo kasi. Alam mo na, na, yan yan kasi yung pinaka ano eh ah, pinaka shortest way para mawala yung yung nararamdaman mo na parang nahihirapan ka is quit yan yung shortest way eh kailan quit ka wala na okay na tapos na amanos na di ba part pero kasi party eh, imagine mo yung 8980 di ba pinaghirapan mo yun di ba tapos bumili ka ng package sa amin may may 10,500 ka na package na worth of product, 'di ba? Na nakuha mo. Tapos pag naganap ka ng dalawang tao, left and right lang, 'di ba? Kikita ka ng 3 'Di ba mas maganda 'yun na nandiyan ka lang. Huwag ka mag quit Mag-invite ka lang sa akin, dalawang tao, 'di ba? Mag mag-refer ka sa akin. Pagka hindi naman ngayon pa, okay lang next month. Ayaw mo next month, edi third month. Ayaw mo fourth month, o gusto mo next year. 'Di ba? Kung, ayaw mo talaga, magpahinga ka muna, mga two years, three years, o oh, balik ka. Nakuha mo. Nakuha mo ibig sabihin. Yes. Kailangan meron kang pang mindset, meron kang kinakausap mo. Hindi pwedeng hayaan mo lang na mag-quit siya. Do your best. Tama ba? Pero kung mag-quit na talaga, wala ka na magawa. Tama ba? Basta do your best. Okay? Alam niyo yung fishbowl technique. Yes. Alam niyo yung technique. Yes. Oh, ganito. o oh, parts ganito. Uh, since ikaw yung nauna sa akin na sumali, ganito, meron akong tao na pwede kong mailagay sa ano mo. Pero left lang, hawag right. Okay, left lang. Tama ba? Hawag left and right. Tama ba? Pwede mo lagyan. O ganito, isa na lang kailangan mo, di ba? O pag ayaw niya pa rin, o parts, nalagay mo na, di ba? Ayaw niya pa rin. Ay, okay lang. Ayaw ko na, O parts, meron na naman ako bago. Kasi yung na-invite ko, nalagyan ko rin yun ng tao eh. O ito, nalagyan ko. Hanggat sa lumalim, o oh, ito pa to, oh. yung points mo nasa 100,000 na. Yung strong side mo paparisan mo na lang, baka naman. 'Di ba? <laughs> Nakuha mo. Ay kasi kasi wala akong time diyan eh. O oh, ito na oh, program natin oh, marketer program oh. O oh, baka gusto mo, 'di ba? Oh at least hindi siya nag quit. Kasi guys, minsan kasi ang OFW, Pagka may mga ganyan na gustong bawain yung puhunan, tapos parang gusto niya mag-quit, may pinagdadaanan. Tama ba? Alam niyo ba yon? O, sino dito? O, w ka, ma'am. Okay. Kanino ka sumali, ma'am? Kanino? <laughs> ha? Ah? Coach Ariel. Ah, si ano? Yung ano natin. <laughs> okay, si Sir Ariel. Oh, uh, siya sa ano kasi nga So, sumali ka sa kanya. Uh, noong time ba na pinapasali ka niya, may problema ka? Wala. Wala kang problema ngayon? Okay, sige, next tayo. <laughs> noon sa may -dab -dab mama Ma'am, OFW ka, di ba? Okay. Nagka-problema ka nung ano, habang ginagawa mo yung business? Anong problema mo? Uh, wag mo na sabihin. wag mo na sabihin. Basta nagka-problema ka. Minsan, parang gusto mo na sumuko. Parang ayaw mo na ituloy. Tama ba? Ganun kasi, pag may problema ang isang OFW, minsan natatama yung business. Tama ba? Meron pa nga dyan, OFW eh, di ba? Nung kinausap mo, saya-saya, wow, yeah, malupit. Sumali. Tapos nag-away sila ng ano niya, ng jowa niya, dahil doon, tapos naghiwalay. Na broken-hearted. Sabi niya, sabi ko na eh, saya-saya namin mag-jowa -mag eh. Simula nung sumali, ako nawala. Di ba? Nakuha niyo? Oh, ano gagawin mo? Siyempre, i comfort mo siya. komport lang ha! komport, komport mo siya as business partner. Baka mamaya, ibang komport yung gawin mo, di ba? O di ba? Komport mo siya parts ganito, di ba? Kailangan alamin mo yung problema niya. Pag magkikwit siya, part, ito tanong, magic word. Magkikwit na. Part ganito. Magsabi ka sa akin, may problema ka, no? Anong problema mo? Ay, hindi, wala. Ano nga? Alam ko may problema ka kasi may pinanggagalingan yan. Okay ka naman kahapon eh, pero ngayon hindi na. Ano ba nangyari? Diba? Sabi niya, wala naman. Third party ba? <laughs> Maritis eh, <kay>, no? <laughs> uh, hindi, kumaga, ano lang. Kulitin mo siya. Ay, hindi naman po. Wala naman pong gano'n. O ano? Yung mami ko kasi. Ay, yung mama ko kasi. Alamin mo talaga. Kailangan hukayin mo talaga yung kanyang problema. Kasi ang, ang OFW, pag nasolusyonan mo yung problema niya, Halimbawa, ako, apply mo ako. Sinolusyonan ko yung problema mo. Ano tingin mo sa akin? Nasolusyonan natin. Except sa money, ha? Financial. Regarding sa mga personal matter, moral, moral, uh, moral uh, support ang binigay ko sa iyo. Nasolusyonan natin. Gumanda yung pakiramdam mo, gumaan yung pakiramdam. Ano tingin mo sa akin? Di ba tingin mo sa akin para ako si Superman? Superhero na, ano, na tumulong sa iyo. Tama ba? sa mga OFW. Tama ba? So, ibig sabihin, pag nakita niya yung value mo, kasi tataas yung value mo sa OFW eh. Pag nakita niya, wow, malupit to. Mataas ang value na itong tao na to. Kailangan ito yung tao na paniniwalaan ko. Tapos sasabi niya, apply ano na nga yung gagawin natin sa business? Di ba? positive mo talaga yon, Tama ba? Kaya wag ka lang mapagod. Bigyan mo ng time, bigyan mo ng oras. Upuan mo sa video call. Yung mga down, yung mga leader mo na ganyan na nag na, na, na. Alam mo sa totoo lang ang dami ko na experience na ganyan. Oh, yung isa ay ayaw pa nga VIP na eh. Ayaw pa eh. Alam mo sabi niya, ba diba, VIP siya. Sabi niya, uh, mentor sir, sir ups, sir ups kasi tawag niya sa akin eh. Nanonood siya ngayon. Baka nanonood. Papatawanin ko lang siya para at least makita niya yung sarili niya, di ba? <laughs> Habang nanay-negative siya, tama ba? kasi sabi niya, sir ups. Pero hindi ka nababagat yung pangalan. VIP siya. Sabi niya. Sir Apps, sabi niya parang gusto ko muna po magpahinga. Gusto ko muna ng ganito. Alam mo sinagot ko sa kanya. Ah, ganun ba part? Okay, 62,860. <laughs> Binanggit ko yung puhunan niya. Ano yun, apps? Yun yung pinuhunan mo dito. Sayang, di ba? Sige, tuloy na lang. <laughs> Nakuha niya ibig sabihin. Ganun kasimple, di ba? O oh, pag -ayaw niya na talaga, o di bukas ulit, araw-arawin mo siya. Kasi ganoon nga yun, ang mga tao, ang mga resellers, ay ang mga OFW, yung mga kausap natin, mga prospect natin, o mga downlines natin. Minsan, kailangan lang niya ng ano, attention ng apply. Baka kasi nakukulangan na ng attention sa'yo. Sheesh! Kasi pag tinatawagan ka, in another call ka lagi. Oh, alas 12 in another call, alas una in another call, alas 2 in another call, alas 3 in another call, alas 4 in another call, hanggang matapos yung hataw in another call. 'Di ba? <laughs> yung pala, tulog. <laughs> Ang malupit dito tulog in another call. Oh, sleep together, alam na, 'di ba? So guys, unahin natin yung mga leaders natin. Okay ba 'yon? Yes. Okay ba 'yon? Yes. Ang leaders natin, ang buhay ng network natin. Ang leaders natin, ang buhay ng income natin. Unahin natin sila. Tama ba? Yes! Kung kayo man magde-decide na magbigay ng time and effort, unahin nyo po yung mga leaders nyo. Kasi kailangan nyo yun. Dahil yan yung iyong source. Yan yung mag-aangat ng pera sa'yo. Tama ba? Kaya unahin natin. Okay ba yun? Yes. May natutunan? Okay, next. Ayan na naman. Ano naman? Alay! Parang jari. Oh! Al Alay! Okay, oh, pakibasa po. Okay, lead your group in all activities. Leadership trainings and events by invitation or by force. O, From the root word, lead. Lead o lead. Anong sabi ng lead? Ano ba yung lead? Sa Tagalog. Pangunahan, pangunahan di ba? Ang leader, nasa una, pangunahan eh. Di ba? Hindi yung leader ka. O oh, sige, punta kayo doon. <laughs> leader ako eh. Eh di wow. <laughs> di ba? Yung mga leader mo, gusto mo umaatin ng training. Tapos ikaw, hindi ka umaatin. Sheesh! Sabi mo sa mga leader mo, miniting mo, oh, mga partner ha, pupunta tayo ng, uh, pupunta ng office ha, pupunta kayo ng office, mag-activities kayo doon, tapos mag-attend-attend kayo ng mga ano doon, EVP, NLO, special training, di ba? Attend kayo, attend! Hmm. Tapos ikaw, nandun ka lang sa hub. Tulog. Di ba? Ang dito, mga leaders mo, ma dito sa offline, ikaw na sa live. Nakuha! Guys, pag leader ka, dapat ikaw yung nangunguna, lalo na pag full-timer ka. O, oh, katulad yan, leadership training. Ang grupo may leadership training lahat. Ano ba ang tinuturo sa leadership training? Leadership. Kaya nga leadership training eh. Tama ba? Tinuturo dyan yung attributes, major attributes, uh, ay, uh, attributes major failures in uh, leadership, di ba? Yung top five, kando, tinuturo lahat dyan. Ang malupit dito, yung mga leaders mo, naka, ano, naka, ano dito? naka coat. Tapos ikaw, <laughs> nakasando ka na sa bahay nyo. Tama ba? Nakuha. Dapat pag may mga leader ka, ikaw dapat, ay may mga downlines ka, ikaw dapat yung nagli-lead. Tama, ito, by invitation or by force. Halimbawa, in-invite mo, o part, attend tayo ng leadership uh, training. Lahat tayo, ha? Uh, invite mo. Tapos, eh, ah, oh, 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 wala akong ano ah, wala akong kuto. na oh, magandang sapatos, sa abs, leadership training dun eh. May mga leader, tama ba? May mga downline na ganyan, tama ba? Anong gagawin mo? By force. Buhatin mo kung kinakailangan, papunta sa leadership training. Kasi bakit? Bakit? Bakit ko nasabi na kailangan pa atin ng leadership, leadership training? Yung leader mo, pag umatid ng leadership training yan, magiging leader. Tama ba? oh ikaw kasi pagka hindi mo, alam ano ba, in-invite mo, ayaw niya, ikaw naman, sige, bahala kayo dyan. Kayo yan eh. Hindi pwedeng ganun. By force. Maganda nga eh, kung nandun sila sab, di ba? oh yung mga higaan nila, di ba? Alam ano ba nakahiga pa sila dyan, no? di ba? Hindi mo yung ilaw, tapos magpatugtog ka ng napakalakas, di ba? Patugtog ka ng mga worship song. Yan, tapos yung I feel good. Mga ganun ganon di ba? O, oh, da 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 la la Di ba, mga ganon? Yun yung mga pinapatunog mo, magigising sila, di ba? O, oh, tapos, o, oh, ito na, may tubig na sa CR. Ganyan, o, oh, magano na kayo, maligo na kayo. Tama ba? Tulak mo, di ba? Uli ka na, tulak na kayo. Ikaw yung leader na ganon. Tama ba? Hindi yung, ba yung apply, yung downline mo, hindi umaaten. Ikaw naman, oh, bala na kayo, malaki na kayo. Hindi ganon. Bilang isang upline, lalo na sa mga baguhan na mga katulad nila, yung mga marketer na bago, sino dito? Ayan, ikaw, nagsiselfon ka, di ba? Okay ka lang. o, di ba? O, ito, bago, di ba? Yung mga ganyan, medyo, yung mga bago-bago pa lang, medyo mga pasaway pa yan ng konti, lalo na pag galing sa, di ba, sa probinsya, ayaw niya magsisi attend Kaya gagawin mo, hilain mo talaga, di ba? Ganunin mo, kalabitin mo yung paa, ganun, pagtulog. Ganun tayo. Sa una, ha? Sa una, pero pag tumatagal na, ganun ng ganun pa rin, eh, iba na yon Pabebe na ang downline mo noon. Tama ba? Nakuha? Okay. So, dapat lagi natin ano, pinapa-attend by force. Pwersahin natin or invitation. Mas maganda nga sa invitation pa sumasama na eh. Pero pag ayaw talaga, eh, pwersahin mo talaga. Tama ba? Yes. O paano mo yun mapipwersa? Pangunahan mo. Tama, maligo ka na, mag-ano ka, mag, -mag ka na, tapos magpabango ka, paamoy mo sa kanila, pabango mo, oh, na, gumising na kayo, di ba? Nakuha. Sakwa ba? Yes. Okay. O kaya, biruin mo, uy, si Apart Titi nandito. Diba? Pumunta sa hub natin. Ang bilisan nyo, nandyan na siya, papunta na. O, diba? <laughs> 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 di ba? Hindi nga, ah, so pupunta nga. Yun ang sabi. oh kung magigising lahat yan, si CEO na yung pupunta eh. Okay. Uh, next. Wow. Pakibasa. Yes. yes Okay, resellers who do not attend meetings, claiming they are not quitters, are the ones who will quit quickly. Okay, ito may mga ganitong resellers. Upline! Ha! Ako yung agila mo! Ako yung magpapayaman sa alam mo ba 'yun? 'Di may ganun kang dowlan, 'di ba? Ako talaga 'yan eh. Ako yung agila ng upline ko. Pero hindi umaattend ng meetings. Agila ako, eh. 'yung pala manok. <laughs> Kasi bakit? Hindi umatin ng meetings eh. Yung mga nagsasabi na, ay hindi ako quitters, kala mo lang, naku, malalaman mo rin. E, hindi umatin ng mga meetings mo. Alam mo yung mga ganon, madaling mag-quit yun. Kasi bakit? Ang isang downline or isang leader na hindi umatin ng pamiting ng uplines niya, hindi na-update regarding sa business. Tama ba? Napag-iiwanan. Kasi kaya nga nagpapamiting yung upline mo para ano? Para ano? May mga ituturong bagong mga diskarte. Tama ba,i eh, wala ka absent ka, anong gagawin mo? Magugulat kayo mga katabi mo sa hub, ano na? May mga pains na ikaw wala pa. Kasi bakit nahuli ka sa balita eh? Tama, huli ka sa sa technology. Tama? Oh. Sino dito yung nakapag 31 accounts na? Nakapagpasale 31 accounts. Si Sir Nob, meron sa Alpha meron, di ba? May mga ginagawa kayo, di ba? O sa UAE meron din. Sa Temple meron din. Sa Tech Connect meron din. Tama ba? O, alam nyo ba dito sa Tau Elevate, ang bilis ng, ng kwentuhan? Pag mayroong nakapag-31 accounts, pag pumunta ng office, uy, grabe, may 31 accounts. Yung apply mo naman, syempre, sabi, uy, tatanungin, ano ba yung ginawa nyo? Bakit nakapag-31 accounts kayo? At ah, dinalaman ng upline nyo, ang gagawin nyo, mapapameeting yan. O meeting tayo, meeting. Kasi ito yung mga ano, bagong technology. E ikaw lagi, hindi ka umatin ng meeting. Tapos sasabihin mo, ako yung agila. Ako yung hindi mag -quit. Maniwala ka, yung mga yan, mabilis mag-quit. Yung mga nagsasabi na hindi sila quitters, tapos hindi na mga meetings and trainings, malabo yan. Magugulat ka yan. Kaya minsan may mga makikita ka, sobrang energetic. Ah, sige po, pasok. Okay, okay po, pasok ma'am. Oh, mukhang may check si mama. nag check ka ma'am. Uh, magkano check mo? Halika ma'am dito. Halika mo muna dito. Halika. Ma'am, dito ka sa harap ma'am. Papakita natin. Halika na. Halika na. Natural tayo sa tao elevate. Alam nyo ba yon? Natural tayo. Tingin nga ma'am. Oh, magkano to? 8,900. Bebe Jen, wow. Uh, Bebe Jen Hapson. OFW? From? From Kuwait. Okay, ma'am, from Kuwait ka rin, di ba? oh, mga yan, from, from Kuwait. Congratulations, ma'am. Bebe Jen, okay, sige po, ma'am. Leader mo, sir? Okay, thank you very much, ma'am. Okay, kakawi mo lang, ma'am? Okay, o oh, yan ha. Tandaan nyo ha, dito sa Tau Elevate, uh, natural lang tayo dito. Tama ba? may mga ganyan na may mga cheque, eh. bigyan natin ng chance yung mga OFW na makita nila na may kumikita talaga. Tama ba? Yes, yes. O, okay lang ma-interrupt yung training ko. Walang problema. Basta mapakita natin sa mga OFW na may mga kumikita. Okay ba yon? Yes. O, sana tayo. O. umatenda ng training. Okay ba yon? Yes. hindi yung ikaw yung apply, hindi ka umatenda ng training. Na, ay, ng training ng meetings. Nagpa-meeting apply mo, attend ka. Nagpa-meeting ka, atend yung mga leaders mo. Kasi bakit nakikita sa'yo na umating ka ng meeting ng uplines mo. ba ma yan? Yes. Okay, next. Pakibasa. Ayun na naman. Okay. Ano naman kaya? Ayaw na. Let's up. Uh. Wow! Bumalik Amazing. Okay, pakibasa. <laughs> Okay, nagpapatawa kasi ako. Kita ko si Christian, parang may lagnat ka ba, Christian? Wala naman. Ano yung nakapanatutulala dyan eh. Okay. <laughs> Amazing yun. Mga ganun. Ah, lupit ah. Okay, presentation helps your reseller grow deeply. Okay, ito na. Lagi ko sinasabi to. Ang reseller sa mga marketer, mga marketer natin, reseller, yung mga bago. Sino bago? Tapos ka kapag. Ako guys, pag meron akong bago, gusto ko one week pa lang marunong na magpaliwanag ng business. One week? Dapat. Kinabahan <laughs> kayo, no? Oh, one week. Hindi, ang ginagawa ko kasi, one week, di ba? Una, pagsalta niya, pagpunta niya dito sa Pasig. Siyempre, ang gagawin ko dyan, pagpapahingahin ko muna, mga two hours, three hours. So, tulog ka muna dyan. Bakbak -bak tayo mamaya, di ba? Tapos, papanuorin ko na yan ng EBP. Yung short presentation. Tapos, after niya mapanood, mga limang beses niyang papanoorin, paulit-ulit, Paulit ulit ha, after ng five, uh, five, times niyang pinanood, ang gagawin ko, ipapasulat ko sa kanya yung benefits. Kailangan sulatin mo, no? kailalagay mo sa notebook. Tapos yung sinulat mo doon, titignan natin yan. Kung tama. Pati yung benefits mo na. Kung tama. O ngayon, yung benefits, after noon, next day, yung benefits naman, i-ano, kakabisaduin mo babasahin mo siya ng babasahin. Babasahin mo, babasahin mo, siguro mga 20 times, basa, basa, basa. Tapos, sunod, ipapaliwanag mo sa sarili mo sa salamin. Ito yung ano natin. Alam mo yon? Ginagawa niyo ba ito? O, papaliwanag mo sa salamin. O, ito, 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 ganyan, ganyan. So, ibig sabihin, after one week, marunong ka na ng benefits at saka yung kitaan natin na bilog-bilog. Kahit hindi magaling. Kahit minsan yung, ano ba, ito. Okay. Okay, bunot nga, brad. Ano? <laughs> ano? Ano ba? ano ba? Wala ano paliwala. Ano Ito ka. oh, tapos naka-invite ka ng dalawa. Si E, nagbaligtad. Okay lang yan, kahit magbaligtad. Kasi baguhan ka pa lang eh. Kailangan, mapa, ano mo talaga? Mapractice mo. <laughs> balik, balik <natin. laughs> o, ito ka! O, hindi ka pa marunong mag, ano, mag, maguhit ng patrigal, o. Oh. Tapos ito ka, tapos ito. Tapos meron kasi A, tapos si B, di ba? O, oh, tapos one pad. Bakit? Kayo, mga malisyoso kayo. O, oh, di ba? Minsan, ma magaganito mo yan. Mapapantay mo. Ba? Basta marami kang pagdadaanan na ba nagpe-present ka ng business. Okay. Okay lang yan. Huwag kayong mabothered kung may nagpa <laughs> kung may nagpapaliwanag ng negosyo, wag kayo pag naman ay eh, nakikita niyo kayo mga upline kayo nagpapaliwanag yung mga downlines, so, wag naman tatawanan. O ayan niyo lang. Kailangan matuto siya. Kay tawanan-tawa ka na, pigilan mo talaga kasi <laughs> magkakaroon niya ng ano, ng ano, trauma. 'di ba? ano, mali maling yung sinasabi niya, yung yung accident insurance ginawa niya 500,000, 'di ba? Okay lang 'yan. Huwag mong sitahin, huwag mo sitahin habang niyang pinapanood. Kailangan ma-express niya yung sarili niya. Tsaka mo correct pagtapos. Tapos pasok ka muna sa kwarto doon ka tumawa, huwag sa harapan niya, ha? O kasi pangit 'yon, matotroma yung mga downlines mo. Tama ba? O kailangan ano, ganun po, ha? O ikaw, katunya, ikaw galactic ka, 'di ba? Ikaw, ikaw, brad. Ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw rin? O, o marunong ba kami present? Marunong na. Ikaw, nakita kita. Nag-present ka sa video. Ah. Oo, ikaw ba yun? Alam ko, hindi ikaw eh. Ano pangalan mo? Mustafa. ah Mustapa? <laughs> ah, ah Mustapa? Ano pangalan mo? Mustapa. Ah, Mustapa. Okay, sige. Palapakan natin. <laughs> De, yung ibig ko sabihin dito, guys, yung ibig ko sabihin dito, dapat habang bago pa, fresh na fresh pa yung mga full-timers ng marketers. So, huwag nyo nga na one month na, two months na, hindi ba rin marunong magpaliwanag ng business? Tandaan. Kasi bakit? Yung presentation po ng negosyo, pag na-paper na form niya na yan, ng sarili niya, doon po nag-grow yung mga leaders nyo. Yung mga marketers nyo, mag-grow yan. Pag magaling na magpaliwanag yan, ibig sabihin, tataas yung confident level nila na gagawin yung business. Na, imagine mo. Alin ba ba, ikaw hindi ka marunong mag-present ng business. Di ba parang matatakot ka mag-invite? Tama. Pag natakot ka mag-invite, siyempre matatakot ka mag-prospecting. O bakit? Matatakot ka mag-prospecting kasi iniisip mo, pag may prospect ka na, iimbitahan mo na. Tama ba? O bakit ka natatakot mag-invite? Kasi pag in-invite mo, ang sunod nun, presentation na ay, hindi ka marunong mag-present, talaga matatakot ka mag-invite. Tama ba? Pero kung marunong mag-present, marunong ka mag-present, ay sisipagin ka mag-prospecting. Dadamihan mo kasi bakit gusto mo may makausap na may imbitahan mo eh. Kasi bakit magaling ka magpaliwanag ng business. Kaya ang mangyayari, doon ka mapupunta sa presentation. Talaga mo present ka talaga. Yung close dealing, ABC rule mo kay upline mo. Tama ba? Yung follow-up, sa'yo yun. Kasi ikaw yun eh. Ikaw magpapalo. Tama ba? Oo. Oh. Naggrow grow ka ba bilang isang full-timer? naggrow grow ka ba bilang isang resellers? Yes! Yun po, ako, ano talaga sa akin yan, uh, tawag dito, SOP talaga sa akin na kailangan marunong magpresent ng business. In one month, kailangan marunong na. Kahit wala pang mapasali, okay lang. Sa loob ng isang buwan, pero mas maganda meron eh. Kasi, ako naniniwala ako na kahit sabihin natin sa mga leaders natin, kahit wala kang mapasali in one month, okay lang, basta marunong ka mag -present. Tapos nakakapag-present ka ng sampung tao kada isang gabi. O. Oh. Kahit walang pay-in, okay lang yan. Basta gawin mo yung sampung presentation kada madaling araw. May lalabas na pay-in. Tama ba? Yes. Kasi nagpe-present eh. Tama ba? Yes. Eh, hindi marunong mag-present. Anong gagawin niyan? Matutulog lang yan. Mag-YouTube lang yan. Manunood lang yan ng mga 'di ba, sa YouTube nang kung ano-ano mga pinapanood, oh. Hindi ka nanonood kasi marunong ka mag 'di ba? o hindi ka nanonood kasi bakit? Instead na inuod mo pa, magpe ka ng negosyo. Pag hindi ka marunong mag ang uunahin mo, panoorin 'yung mga YouTube na walang kwenta. Nakuha ba? Ay tutunan. Oh, pag wala pa kayo natutunan diyan, iingal na ako ah. <laughs> okay. Ah, next, ito last. Wow! Uy! Hahaha! <laughs> <laughs> <walang> Grabe! <laughs> nagulat ako! <laughs> Hindi ko alam yun ah! Wow! Galing ah. Isa pa, isa pa! <laughs> <One, two, three. laughs> Pati ako nagulat! Nakita niyo ba yung reaction ko? Yes. Grabe reaction ko no? Natural eh oh! Kaya <laughs> mo... Wow! wow! Grabe! <laughs> butterfly ah. Ano ba yan? Nasira tuloy yung voice ko. wow! Okay, tama na. Enough na. Mag-move on na kayo. Pati ako, pa nag ako na... nagulat ako na ako eh. Okay. abasa. <laughs> Do not pull all your effort and hope in business presentation. Okay. Ito po. Siyempre, na marunong ka mag-present. Napipresent ka ng business, di ba? Pinipresentan mo. May times kasi na habang nagpipresent ka ng business, tinatawanan ka ng client, di diba? <laughs> <laughs> diba? <laughs> ba? di ba? Naranasan niyo ba yon? Ako naranasan ko talaga yun habang nagbibidyo call kami. Alam mo, hindi nakikinig. Naka ganun lang, oh. Pero pumayag siyang paliwanagan ko ng business. Pero ang reaction niya lang, naintindihan mo ba? nakayuko Alam mo yung parang inaantay niya na lang matapos ka tapos matutulog na siya, di ba? <laughs> Nakaranas ba kayo ng Ang di ba? Ako naranasan ko talaga yun. Di ba? Oo, oh, habang habang nagpipresent ka, ang gano'n na. Oo, oh, totoo yan. Maraming ganyan. Kahit sa offline, ay, offline nila ako dati. Pinalawanagan ako sa main staff. Ang malupit dito, invite ng, daw, ng leaders ko, ng leader ko, invite niya. Babae yung leader ko, maganda, sexy. Pinsan ni ano, ni Appline Jenny Lynn Apalo. Pangalan niya, Rodilin. <laughs> Pero member pa rin siya sa Tawa Elevate. Grabe, may dala siya, ano. Parang ano yata yun eh? engineer, parang ganun. Sabang pinapaliwanagan ko sa main staff nagang present ako talaga. Sabi ko, binibigay ko. Alam mo yun, habang nagpipresent pa lang ako, yung mat, yung ano niya, yung kilay, nakagano'n talaga. Ganun. Nai-iilang ako magpaliwanag kasi parang piling ko, ayaw niya talaga. Tapos ngayon, habang nagpipresent ako, ang ginawa niya, tinabi yung ano, yung, kinawakan yung ballpen ko, tinabi yung ballpen sa lamesa, tapos ginanon yung papel, tinabing ganun. Sabi niya, ayaw ng ganyang business. <laughs> Habang nagpapaliwanag ako, talaga ayaw ko niyan. Tinanong ko siya. Eh, sabi diba, don't uh, pull your effort and hope kahit anong sitwasyon, huwag kang susuko. Tinanong ko siya, ayaw niya daw eh. Sabi ko, tinanong ko siya, sabi ko, ang ba sir, ayaw mo palang business? Anong gusto mo sir? Tinanong ko. Eh, kasi si, nagpaliwanag. Sabi ko, anong gusto mo sir? Eh, may, parang may gusto kasi doon sa ano sa downline kong babae. E, anong gusto mo, sir? Ayaw mo ng business. Buti nakapunta ka dito, sir. Ano palang lang dahilan? Bakit ka pumunta dito? Sa Ortigas. Alam mo bang business yung pag-uusapan? Sabi niya, alam ko naman eh. Pinagbigyan ko lang si ano, si si Rodeline. Kasi, syempre, alam mo naman, sabi niya, ay maganda yung ano ko. Wow. Walang business, wala kami business pinag-usapan. Sabi niya, pinagbigyan ko lang eh. Kasi, di ba, Ah, ganun ba? Ay, ang bait mo, sir. Sabi ko, buti pinagbigyan mo yung leader ko na to. Kasi syempre, napakaganda ng leader ko. Alangan naman din natin pagbigyan yan. Tama ba? Sabi ko sa kanya, kahit ako, pagbibigyan ko to, sir. Eh. Alam mo, kung ako nga ito, mag-invite sa akin, sasali ako, sir. Eh. Pag ganito, oh, sabi niya, sabi niya, sabi ni Rodeline, ikaw, Rodeline, kung halimbawa, uh, gusto sumali ni sir sa'yo, okay ba sa'yo? Gusto mo ba? Sabi ko sa kanya, sabi naman ni Rodney, oh, uh, gusto ko siyempre kasi kaya ko nga siya in-invite dito. Ikaw, sir, gusto mo ba, sir? Magkano ba? <laughs> magkano ba puhunan? Tingnan mo ako, magkano ba? Ito na nga, sir, 8,980. O yan, dalawang tao lang. Sumali. O, palakpakan mo naman. Nakuha niyo. Nakuha niyo ibig ko sabihin, yun yung tinatawag na don't uh, uh pull your effort and hope. Minsan, yung pinapaliwanag mo sa client mo, hindi yun yung gusto niya. Meron siyang ibang gusto. Doon ka sa gusto niya. Huwag mong, wag, wag yung, hindi na nga gusto, pinipilit mo pa. Hindi ba? O ayaw niya ng kitaan, o baka gusto niya ng produkto. Eh sir, since ayaw mo ng kitaan, since nandito ka na lang din naman, ano ba yung mga gusto mo? Pag-usapan natin. <laughs> Di ba? Pag niya, Ah, ang gusto ko kasi, ano eh, may product ba kayo na dyan kape? Oh, sir, ito sir, timplahan kita. Oh, ito, isang box, bawasan na natin. oh, ano lang, uh, 360, ano magkano yan? Magkano? Anong 35? Ang mahal naman ng kape mo. Ang kape natin, ang Grace 360. Pag, bin, pag, bin, pag binenta, pag uh, eh, ano, retail price, magkano? Uh, reseller price, 216. O oh, diba, ito sir, 360. O, bawasan natin ang isa, timplahan natin. O, may siyam ka pa, okay na yan. May 360 ka, sir. O, yan. O, gusto mo naman, mas mura, 216, maging member ka muna. Ah, pwede pala yun. Magkano ba member? 8,980 lang, sir. Ah, okay. Sige, bili ako. Sumali? Nakua. Possible, hindi gusto yung kitaan, pwede produkto. O, sir, baka, siyempre, sumali na siya. Dahil sa discount. O, sir, baka merong kakakilala na gusto rin ng kape, gusto maka-discount, ha? Pakilala mo sa amin. <laughs> oh. Okay ka lang. <laughs> sino, sino ka usap mo? Ah. Ah, mapay na. O oh, sige. Mamaya ating kausapin. nagte trading nagt pa ako eh. Okay. <laughs> Nakuha nyo. O sa mga OFW, di ba? Yun yung ibig ko sabihin. Ayaw ng produkto, Ayaw rin ang kitaan. Anong gusto niya? Baka gusto niya banding lang kasi pumunta siya kasi. Yung downline ko eh, di ba? O, yun yung ginamit ko. Yung downline ko. Binargin you no? Know? <laughs> niya ibig sabihin. Yes. Alam mo siya, maganda dito, masaya dito. Pag sumali ka dito, uh, magiging yung friendship niyo ni, ano, ni Rodilin. Ano yan? magiging maganda, malalim yung friendship nyo kasi magiging business partners kayo bukod sa pagiging friendship. Ang ah, matutulungan ka pa namin, matutulungan mo siya. Sir, gusto mo ba siyang tulungan? Tanungin ko yan eh. Sir, gusto mo ba siyang tulungan, sir? Yung ganitong tao na napakabait na dinala ka dito. Oo naman, gusto kong tulungan. Sir, pag sinabi niya gusto kong tulungan, oh Rodeline, ano ba yung mga makakatulong sa'yo? Pwede mo na sabihin kay sir. <laughs> Nakawa? Hindi nga kasi sinabi ni sir, gusto kong tulungan. Sir, kahit ano bang sasabihin niya, gagawin mo para tulungan mo siya. Oo oh, naman, kung kaya. Oh, sige, ano ba yun? Eh, gusto ni Rodeline, BIP. Ah, sir, gusto daw VIP. Ano ba yung VIP? Ito, 62,860. Kaya ba, sir? Ay, medyo malaki. O, sige, kalahati, sir. Tatlo lang. Kaya na. O. Ah, sige, sige, sige. Paglalabas ng pera. Tama ba? O, at least, bridge lang ako. O, di ba? May hiya siya dun, eh. Nakuha. <laughs> Nakuha nyo. O, tapos mag sinabi ay, hindi, hindi, ayoko. ko. O, kala ko ba, sir? Kaya mo. Kaya mo siyang tulungan. Ano ba tulong gusto mo? Ay, magbibigay ako ng 10,000. Okay, sir, pwede na. 1,000. May, ay, 10,000. Meron ka ng, meron kang isang package. May 1,000 ka pa para pang-enroll mo sa, ano natin, university. <laughs> Nako, nakuha, nakuha nyo. Ganun po. Ibig ko sa, ano, bak, ano kung, bakit pinapakita ko yun? Ang ibig ko sabihin doon, Wag na wag kang mawala ng pag-asa kapag may kausap ka. Tama ba? O katulad nito. Eh ayoko niyan kasi wala akong time eh. Ay, naiintindihan kita. Kasi ako wala rin akong time eh. Pero ginawa ko, tignan mo, dumami yung time ko. Ay, ayaw, ayoko na. Wala akong pera eh. Oh, di ba? Objection na 'yon eh. Tama ba? Ubusin mo lahat ng objection. Kasi bakit pag naubos mo lahat ng objection, 3F rule lang ang ina-apply mo. Yung objection niya ubus na, yung objection niya ubos na, pero yung 3F rule mo hindi mauubos. Kasi bakit nakapattern yun eh? Nakuha nyo? <laughs> oh. Kaya tingnan, nga, pansin ninyo, uh, may mga times, ah, ito, nakaraan, meron akong, meron ako nakausap. ah uh, actually, member na siya. Nandiyan no, nakaraan. Tapos, ah uh, one account siya, umuwi. Ang tagal namin nag-usap, diyan kami, ang tagal namin. Alam mo ang ending? Ang ending niya, bumili ng Tatlong package. Naalala mo yon? Nandun ka ba nun? Downline yun yun yan eh, ni Helden. Kay Helden yun eh, sa Temple of the Billionaires. Oo, uh, temple. Uh, si ano, si yung OFW from ano, basta si ano yun eh. Nakalimutan ko eh, para pangalan niya. Basta ano siya. Lumabas yung pera, bumili ng package. Nakuha. Yung ibig ko sabihin, ugaliin nyo po na pag meron kayong kausap, lahat ng kaya nyong paraan para maglabas ng puhunan, gawin nyo na. Kasi bakit? Pag yan pinakawalan nyo, liba kausap mo, pinakawalan mo yan, wala na, bukas iba na mood yan. Tama ba? Nakuha nyo ba ibig ko sabihin? Ganun po yan sa pagkuklose deal. Kailangan ano ka? Persistence. Pag sinabing persistence, talagang hindi ka nagpapatinag kahit anong negative nung kausap mo. Ngayon, kung negative na negative na talaga, sige lang, ang kulang ng go, magprakpak, pagpraktisan mo. Tama ba para gumaling ka? Tama ba? Yes. O, kung hindi man siya mag-join, okay lang, okay lang, walang problema. Natuto ako eh. Tama ba? O para pagka dumating ulit ng panibagong negative ulit ng mga prospect mo, client mo, alam mo na gagawin mo. Tama? Ako talaga sa totoo lang. Pag once na, at ito ang ugali ko. Ito sabihin ko lang sa inyo. Baka pwedeng maging ugali nyo rin. Ang ugali ko talaga, pag once na umupo ako at umupo sa harapan ko, ang isang client, hanggat hindi yan nag-walk out, umaalis, hindi ko yan bibitawan na hindi yan maklose -ma deal o makapagbigay ng any amount para makapag-umpisa sa negosyo. Alam yan ng mga leaders, kahit sa Kabite, ganun din ako. Kahit dito, pag may nagpapa-ABC role dito sa akin, hindi ko talaga dililubay. Misa, umaharang pa ako sa pinto eh. Parang hindi makaalis. Nakuha niyo yung ibig sabihin? Yun yung sinasabi ko na dapat yun yung traits nyo bilang isang networker. Kaya nyo ba yun? Okay. Sir, parang ang hirap naman kasi noon eh. Ganun talaga. Bago ka pa lang eh. Bakit ko, na, bakit ko nasabi na, na kaya ko yun? Kasi experience ko yun eh. Ang dami ko na na-experience eh. So kung gusto mo maging ganun, damihan mo experience mo. Damihan mo yung kausap mo para gumaling ka. Tama ba? May natutunan? Yes. O lalo na pag may nagpa-ABC rule ng mga leader nyo, mga uh, downlines nyo, nagpa-ABC rule sa inyo, give your best shot. Kasi bakit? Bago maitawid sa iyo ng downline mo yung client niya na ABC role, katakot-takot na mga usapan ang nagawa nila. Ilang prospecting na inad niya bago niya mapresentahan yan at makarating sa iyo. Kaya bilang isang upline, do your best shots. Okay? Pag may nag-ABC sa inyo, wag kayong, mamaya nag-ABC sa inyo, oh, ano, okay? Oo. Oh, oh, wala. Sali ka na. Wala kang kalatoy-latoy. Alam mo yung kalatoy-latoy, wala kang ka-energy-energy. Dapat kapag nag-ABC rule ka, energetic ka. Kasi bakit? Madadala yung mga leaders mo sa'yo na mag-ABC rule. Malinaw ba? Yes. Malinaw? Yes. May natutunan? Yes. May natutunan? Yes. Okay. Right.